tinatambakan ko ulit ng mga white stone kasi nandyan lang naman yung mga white stones ko. Pinag-ano ko lang, papatong-patong lang para hindi masayang. Yung iba nga hindi ko pa na itatanim ng direct soil kasi gusto ko taniman din ng Eugenia plants. Yung gusto ko yung parang ito naman kaprom din nakita nyo, super gandang pagmasdan, napakaganda niyang tingnan kasi yung mga dahon niya iba-ibang kulay. Ayun, ang dami-dami yung isa nga kaprom di oh. Maganda yan dito kasi malilim. Hello mga ka-From-D, magandang araw sa inyong lahat at ito abala na naman ako sa aking mga activities dito sa garden. Napapansin ko kasi madalas na yung pag-ulan, saka malakas yung ulan, lalo kagabi sobrang lakas ng ulan kaya sinisipig akong mag-gardening ngayon. At dahil bago na yung aking bakuran, kailangan baguhin ko rin yung style ng gardening ko. Pero yung pa rin, hindi pa rin nawawala yung mga puting bato, but dinadagdagan ko lang yung halaman, yung dapat alisin inaalis ko na para ayun, para ibang dating naman. Kaya ngayon ka-From dito, medyo malawak na yung garden ko, kaya ayun, malaya na ako makapagtanim ng halaman na nababago-bago ko na yung style niya. Hindi katulad dati na medyo masikip kaya hindi ko masyadong magawa yung gusto ko. Pero ngayon ganun pa rin. Medyo ka-From medyo malawak na nga lang. Kaya lang yung syempre dumami yung natataniman ko ng halaman, hindi katulad dati na dito lang banda. Then dito nga mayroon ditong yung halaman na dupong-dupong ba, yung maraming tawag dito, yung tea plant, tapos may mga croutons. Yung tinanggal ko yung kasi gusto kong maiba naman, at ito papalitan ko ng yew plant, yung parang cypress na parang malasili yung dahon. So ayun pero alam ko matagal siyang lumaki, pero dapat siguro gugupitin ko para magsanga-sanga ng mabilis. At ito nga ka-From ini-expand ko yung mga white stones ko dito kasi nga lumawak yung garden ko. Yung dati mayroon ditong yung igiba ng tubig. Tapos ngayon nilagay ko dun sa sa labas ng bakod para yung mga gustong umigib siya doon na sa labas, hindi na siya papasok dito sa aking compound. Pero syempre nagsisimula pa lang ulit ako at ito tinatambakan ko ulit ng mga white stone kasi nandyan lang naman yung mga white stones ko. Pinag-ano ko lang, papatong-patong lang para hindi masayang. Ayun, madali lang naman magsalansan. Basta mayroon lang mga white stones, wala nang problema. At ito nga, tinanggal ko yung mga ibang white stones sa likod kasi sobrang kapal na, hindi na siya, parang hindi na magandang tingnan kasi nga yung iba mataas, tapos hindi na siya pantay-pantay. So ngayon pinapantay ko siya, katulad itong ginagawa ko sa front yard garden ko dito. So yan, nakikita nyo yung napakagandang garden ko dito sa labas. Pero kasi nagsimula lang ulit ako, kahit ayan parang baguhan na gardenero. Kaya yung mga halaman ko malilit pa rin. Katulad pa rin yung dati, pero dumami yung tanim ko. Siyempre yung paglalagay ng white stones ka-From tinitingnan ko rin yung kung saan banda yung maputi, yun yung ipapaibabaw ko. At yung medyo pangit pangit na posture nasa ilalim.
At yan nga mga kaprom, di malaking problema ko pa rin dito yung mga aso kasi sometimes siyempre nag-aayos ako palagi ng mga bato, tinitingnan ko yung kung may mga dumi. Minsan hindi ko alam dumi na pala ng aso yung dadaklot ko. So kasi yung mga dumi ng aso pag puti rin yun, tapos minsan kulay puti rin yung nila dumi, kaya minsan nagugulat na lang ako, tapos parang yak, nakakadiri talaga yung katulad ngayon. Meron na naman at syempre nakakainis kasi nga naglagay ka na ng bakuran, tapos yung mga aso nila dito pa rin pupunta. Pag dudumi sila, tatakbo pa rin dito. Parang ginagawa na nilang kubita yung aking dito, yung bahay or yung bakuran. Kaya siyempre nakakainis. Dapat talaga tinatalian yung mga aso kasi sila sa ibang bahay, nakakaisturbo. So ayan kaprom, di ipapakita ko sa inyo yung napakaganda kong garden na bago dito sa aking front yard. But ayan, bagong bago lang siya. Dito sa part na ito, napakaraming tea plant dito, tapos yung may mga crotons. So tinanggal ko lahat, binunot ko lahat yun kasi gusto ko naman mabago. At syempre yung mga inalis ko naman dito na tea plant ay nilagay ko dun sa likod, bandang likod. So sa gilid ng pader. So ngayon yan ang makikita dito. So ang ipinalit ko kaprom di yung yew plant o yung tinatawag nila na parang cypress. Basta ang alam ko nito yew. Gusto ko siyang gawing parang Christmas tree na form, pero siguro para dumami siya kaagad, dapat putol-putulin ko yung mga yung mga branch niya para dumami yung sanga niya. So yun ang gagawin ko. At syempre hindi naman siya makatayo ng maigi, siguro nabibigatan siya, kaya puputulin ko mamaya. So ayan, napakaganda ng white stones ko dito, para akong nasa Boracay. So ayan yung halaman ko dito kaprom, di maganda pa rin yung mga crotons, pero nabawasan na sila dahil nga natuyo at syempre pinaglilipat-lipat ko, pero maraming kapalit kaprom, di yung iba nga hindi ko pa na itatanim ng Dyreca soil kasi gusto ko taniman din ng Eugenia plants. Yung gusto ko yung parang i-form ko siya na Christmas tree or something, na gugupitan ko siya kung ano man ang kalalabasan niya. Then, syempre yung mga matataas na halaman dyan, yung katulad ng crotons, puputulin ko siya para mabigyan ko ng way or giveaway yung yung itatanim ko na Eugenia plant, but ngayon wala pa. So, yung crouton naman, pag pinutol mo yan, sasanga ng sasanga at dadami ng dadami. So, mas lalo pa siyang gaganda. So, ay napakaganda ng mga ko dito, ng mga crotons, lalo kakatapos lang umulan ng malakas kagabi. Sobrang lakas ng ulan kagabi kaprom di. Ito naman kaprom di, nakita nyo super gandang pagmasdan, napakaganda niyang tingnan kasi yung mga dahon niya iba-ibang kulay, tapos sa baba ganun din yung crotons, na napakarami rin yung dahon. At syempre dito sa taas parang magandang combination siya kasi kakaiba yung dating niya. Pero ano lang naman, very common naman yung mga crotons na yung kaprom di. At syempre dun sa baba, nilalagyan ko siya ng mga yung mga Persian shield, kasi yung dun sa bandang kusina ko, tinatanggal ko yung mga Persian shield ko, binubunot ko pa isa-isa. Then sabi ko tataniman ko dun ng peanut grass. Then nililipat ko dito yung iba, pero ayaw kong paramihin kasi ayaw ko ng overcrowd or crowded na yung halaman, para maiba-iba yung kulay. Then ito naman kaprom yung very lush na yung crouton na palagi kong pinapakita sa inyo dati. So ngayon nagtalbos na siya, nag-branch na siya. So alam ko ang branch ito mga 6 yata, kaya lang sobrang init, parang palaging nasasagi dahil dun sa construction work ng aking bahay, kaya napuputol yung mga branch. Pero sapat na yung branch niya yung kaprom di, 5 branch na yun, or 6 pa nga. So mas marami pala dati, ngayon 6 siya. So imagine pag lumago siya, na napakarami, napakagandang tingnan yan. But dapat siguro mas maganda kung ibinaba ko yung pagputol, para pag nagsanga-sanga siya, magandang tingnan.
So yung mga ferns dito, galing yan sa sa ibang kahoy na nilipat ko lang dyan. So dito naman kapromdi na to yung ferns ko dahil sabi nila puputulin nila itong kahoy na ito pero hindi naman pinutol. Pero ayan nagsanga-sanga na naman sa taas. Ayun, ang dami-dami yung sanga kapromdi oh. Maganda rin dito kasi malilim. Sana hindi niya sirain yung bakod ko kasi pag lumaki daw yan, sobrang laki ng puno niya. So magiging jumbo yung niya, pwede niyang sirain yung bakod na nilagay ko dyan. So dito naman kapromdi, so ayan yung mga picara plants ko dahil palaging mainit. Ang ginawa ko, dinirect soil ko siya para wala na akong alalahanin pa. Kasi nga, pag nasa direct soil dito kapromdi, hindi na kailangan diligan. At ayan, kusa na lang siyang lalaki ng lalaki katulad nung dati sa may aking entrance. So ayun, ang dami-dami niya sanga. So ngayon kapromdi dahil bago siyang bagong ripat, siguro mga 1 week ko pa lang siyang nilagay diyan. So hindi pa siya masyadong maraming sanga. At syempre nalanta siya ng konti. Pero ayan okay na naman ulit at stable na siya. Yung mga tiplan ko kapromdi na pinutol-putol dun sa yung sabi ko sa inyo sa may daanan papasok ng bahay ko. Tinanim ko dito, tapos yung pinaghalo-halo ko yung mga iba't ibang kulay ng tea plant. Sabi ko, bahala na sila kung anong kararat nga nila pag lumaki na sila. Pero maganda siya kasi kapromdi kasi siya kulay pula, sometimes pink. Ayun. Tapos yung dito, ayun, hindi ko pa masyadong naayos dito sa likod ng bahay ko, pero ayan, unti-unti ko na siyang inaayos. Busy lang talaga ako sa loob ng bahay, sa mga DIY na ginagawa ko. At syempre sa gardening, hindi ko naman lahat nagagawa lahat kaagad. So, ayan yung ko dito, front yard, malawak na. Kulang na lang yung gate. Dito mayroon siyang upuan. Pag magkwento-kwentuhan kayo dito, mayroon akong nilagay na malalaking bato na pwedeng upuan. So ayun, medyo pinaglayo-layo ko para hindi naman magkakadikit. So ayun yung kapromdi, ang aking front yard garden. Siyempre nandun pa rin yung mga tea plant ko pero nabawasan na kasi pinutol ko na yung mga tumitikwas. At siyempre yung nasa gilid, pinutol ko na rin kapromdi para dito magkaroon akong dito daanan. So ayun, konti na lang yung ko dito, hindi na masyadong mayabong pero that time naman siguro mga 2 puno lang diyan, tapos lahat nandito na sa mga sa gilid. So ayun naman kapromdi yung yung mga bromeliads nilipat ko dito kasi nga para masanay siya sa init dito kasi mas matagal yung init ng araw dito kumpara dun sa likod ng bahay. Doon kasi na tatakluman ng mga puno ng mangga, ng nara sa kayong kamasi. Tapos na hulugan pa siya ng mga dahon ng kamasi na napakabigat. So medyo nasusunog siya ng araw kasi nga nabigla kapromdi nung nilagay ko dito, sobrang init talaga, nasanay siya sa lilim. Pero once na-immune na naman siya sa init, ayun, babalik na naman yung ganda niya sa dating kulay niya. Siyempre madalas na ang ulan ngayon. Pag madalas ang ulan, nawawala bumabalik din yung alindog ng mga bromeliads kasi mapresko. At the same time, naarawan sila at gumaganda yung kanilang kulay. So yun, nasusunog siya pero hindi magtatagal, ma-immune din siya sa araw. So yung kapromdi ang aking garden dito. So panibagong pakikisama na naman sa halaman dahil bago na naman sila. Kailangan alagaan talaga at syempre yung dapat itrim para dumami, para lumago ulit. So marami pa akong ititrim na mga halaman dyan. At ayun, sa ngayon lumalago na sila kasi nga medyo kahit pa paano naitanim ko na sila ng maayos, hindi katulad dati na hirap na hirap sila sa mga pots dahil very limited lang yung mga nutrients sa paso kasi hindi naman ako naglalagay ng mga fertilizer.
So, ayun po mga kapromdi, pawis na pawis ako dahil kakatapos ko lang salansan ng mga bato doon sa may aking gate. Tapos, hinukay ko rin yung lupa na mapagtataniman ka ng new plants. At doon ko na nga siya itinanim. So, ayun kapromdi, marami pong salamat sa inyong panonood. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, ay mag-subscribe na po kayo, please. At don't forget to touch the notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Marami pong salamat. Muchas gracias. Injus Mabalos.